Kailangan natin makabol yan. Nabulod natin. Yan, nakabol tayo mga paps. So yun mga tol, no, pag pumunta kayo dito sa Binalonan, Pangasinan, wag niyong kakalimutan na pumunta dito sa aming bayan at tikman ng pinakamasarap naming dish. Tulad sa Pampanga, for reference lang, ang kanilang trademark na putahe is the Pampanga's best na tocino, diba ganun? Ganito rin, parang ganun rin lang. Doon sa Binalonan, kami ay merong longganisa, which is a garlic pork longganisa. Masasabi ko sa inyo 100% mga tol, no, na napakasarap nito, promise. Kumpara nyo siya sa vegan longganisa, parang ganun din lang siya at mas pinalaki. Ayan, dito po ang aming wet market. Kaya ate kayo kumuha. Ano lang? Mura lang. Magkano yan? 350 lang. Ako muna ako bayad. Oh, sige. What the fuck? Masarap. 350. Thank you ate. So yung presyo ng ating garlic longganisa mga tol ay umaabot ng 350. At sa iba, pag pumunta kayo dito, kailangan nais kayo kung may pagkaano kasi sila dito eh. Pag hindi ka taga dito, mataas yung singil nila. Kaya kailangan may pagka-lokal-lokal ka dito. Kailangan tatanungin mo agad, kukumprontay mo na. Ante, uncle, manotigil, blako yuti longganisa. Pag yan, narinig na nila nag-Ilocano kayo, alam na nila na taga dito kayo. Bibigyan kayo ng presyo na tag 350. Pag hindi naman, sad to say mga tol na benta sa inyo mga 380, gano'n. Yung iba umaabot pang 450. Grabe, no? Dito sa Binalonan, magiging city na to soon. As of now, ginagawa pa lang siya ngayon at after siguro 10 years, yan. Grabe, napakalupit talaga. Ang galing ng Binalonan. Binalonan, ang galing. Ingay ng truck, mga tol. At ang namumuno pala dito ngayon sa Binalonan, ang tatay ni Congressman ng 53 Pangasinan na si Mayor Gico. Shoutout kay Mayor kasi napakaganda na ng Binalonan. Daming establishment, kalsadang nire-repair, may road widening tayo, napakalawak. Nagtuon pa rin ng pansin si Mayor na kailangan lahat ng mga resident ng Binalonan ay merong nag-work. Kaya siguro mas inisip ni Kong yun para makatulong din sa ating mga kababayan. Saan tayo magagas? Malapit orda? Oo. Di ba orda na tayo? So ayun na nga mga tolls, at kasalukuyan na kami ay bumabiyahe papuntang Bolinao, Pangasinan. From Binalonan, Pangasinan to Bolinao, Pangasinan. Ayan, papakita ko na lang sa inyo yung mapa kung saan kami dadaan from here sa Binalonan, at dadaan kami sa Urdaneta para mas magandang daanan kaysa dun sa Manawag. Kasi weekend ngayon, sa tingin namin na medyo mas maraming tao doon, mga nagsisimba. Kaya dito kami ngayon dadaan sa Urdaneta. Yan, sa may bypass. Pag galing ka dito ng Binalonan, direct time mo lang ng bypass, o kaya galing ka ng Baguio, gusto mong pumunta ng Bolinao, may bypass dito, mas malapit, makakarating doon. So hindi ka na ma-traffic dito sa Urdaneta, dun sa may mall. Hirap mag-moto vlog! Oh my God! Ang ina talaga nito. Itong kasama kong to, yung motor niya, brand new. Sabi ko, yung takbo lang namin is hindi lalagpas ng 60 kasi break-in nga siya mga tol. Ay, makulit. Kating-kati ka na ba? Kating-kati ang putik. Dagat na rin ako mga tol. Kaya di tayo nag-alinlangan na sumama sa kanila. Ang dami nag-chat. Maaga lang sana silang nag-aya. Eh di sana mas maaga tayo nakaalis, nakapag-prepare. Eh ang problema, mga gabi na tayo inaya ng mga ang dami nilang chat. Siguro biglaan lang din na aya.
So dito sa amin mga tol ay hindi naman sa kuripot pero parang ganun na nga. Naghahanap kami ng pinakamusmurang gasolinahan. Sa Petron, sarado rin. Ang mahal. Grabe, 53. 50 parang XCS. My God. Shit. Ito, yung Tiplex exit ng Urdaneta. Yan. Paglabas yung Tiplex na exit, MacArthur na yan, dire-diretso. Kaya papunta kayo ulit sa South Manila Road and pa-north, papuntang La Union at Baguio Road. Ayan. So, dito lang yan, malapit sa bypass. Ang Wheel Rider, baka naman. Hey boss, Paano na lang kuya? Full? full tank? Oo. Premium sir? Unleaded. Ang hirap naman nito. Yan. Baba ko na lang kuya. Thank you. Puta, balik tayo. Oh no! Tinan nyo naman yung nangyari sa sapatos ko. Putang ina, wrong choice. Ngayon lang kasi nagamit eh. Ba naman yan? Naramdaman ko bakit parang may gumagalaw. Shit, nanigas kasi to. Tagal na hindi nagamit. Kukroksa lang ako. Ikaw pwede yan? Wala na akong sapatos eh. Punyeta. Shit. Tagal na kasi hindi nagamit to nga eh. Sayang, ganda pa naman oh. Isa to sa dahilan na malilate tayo pre. Itong inang sapatos yan. Ngayon na nga lang nagamit, nasira pa. Wisit. Ina mo. Sayang. Kumusta naman ako? Magkukroksa lang ako. Huwag kayo iiyak. Ina. Gag. Sabi niya, putang ina mo, malilate ka na. Kaya pala ba't parang nagkakalat sa bahay kanina? Visit. Tara, uwi muna tayo. Sama ka ba? Saglitan lang yan. 187 pesos, sana abot yan. Shit. Palayo-layo pa tong uwian natin. Visit talaga. Napakamalas. Laptay ka putik. Parang isang paiwatig na magpapaalam ka. Huwag kayo iiyak. Ang ino mo namang sapatos ka. Buisit ka talaga. Kitna naman. Wala na akong sapatos mga tol. Kaya magkukroksa lang ako. Pasensya na. Grabe. Gastos na naman. Gastos na naman. Visit kang sapatos ka. Delay tayo nang dahil sa puki ng inang sapatos na to. Well, para sa safety rin naman kasi baka meron tayong makasabay na Highway Patrol Group or HPG na minsan nagtatambay lang sa gilid-gilid dyan sa may Urdaneta. Baka tayo masita. Ayun, patay tayo dyan. Mas malaki na naman yung gagastusin kaysa sa pag-uwi na lang ng bahay para kumuha ng panibagong sapatos, which is wala na akong sapatos. Kaya ang gagawin natin, magkukroks na lang tayo. Makamalas, guys. Butin doon na lang kami sa Urdaneta. Visit tong sapatos na to. Bye-bye. Kukroks na lang ako. Bye. Ito legit na tayong aalis. Dire-diretso na Ano, takbong lang takbong break-in lang gago. Bago-bago yan Urdaneta. Sige. So ayun mga tol, at kami ni paring Giro, yan yung nasa likod ko yung naka-NMAX, ay
Pupunta ngayon sa Bolinao, Pangasinan. Nagkapalpak-palpakan na yung lakad kasi nagkaroon ng konting problema. Nawalan tayo ng sapatos sa kadahilan ng matagal na nating hindi nagagamit. Naka-stock lang siya. Kaya payo ko sa inyo mga tolls, kung gusto nyo makapunta ng maaga sa pupuntahan ninyo, siguraduhin nyo muna na before kayo mag-rides is dapat naka-ready na kayo. Tingnan nyo na maigi kung ano yung mga kulang ninyo at kung hindi natatanggal lang yung mga sapatos. Okay, ina. So, ayun. Ride safe sa inyo mga tol. At break in lang muna tayo mga tol. Takbong break in. Tapos napakainit pa. My God. Ordaneta, Pangasinan. What's up? Yung mga haters natin dyan. What's up? Pupuntahan na namin yung lugar nyo. What's up? Tadaan lang namin kayo na parang wala lang kami pakialam. Totoo naman wala kami pakialam sa inyo. Mga hate lang kayo ng mag-hate kung hanggang kailan nyo gusto, kasi hindi namin kayo papakialaman. It's your choice namang hate. Kung dyan kayo masaya, edi good for you. Kaya tuloy mo lang yan. Hate ka lang ng mang-hate. Paka-sarcastic ba? Hindi, kasi tol, hindi na tayo mga bata. Huwag na tayong magganunan. Gusto lang naman nating mabuhay ng mapayapa. Huwag na kayo mang-hate mga tol. Kung mang-hate lang kayo, huwag ka nang idamay yung mga tao. Wala namang kinalaman sa inyo. Yun lang yun. Easy. Hindi nyo mag-gets, problema nyo na yun, no? Ang sa akin lang naman, kung gusto nyo mang-hate, di mang-hate lang kayo. I don't give a fuck. Inate nyo pa yung wala namang pakialam sa mundo. Ay nako ewan. Ewan ko sa inyo. Isa pa to, kamote. Nonood siguro to ng red sweet potato vlogs. Kaya dami kamote dito. Joke lang. Dami siyang fans, kayo naman. Hindi naman porket diba? Dami siyang fans, mga red sweet potato. At mukhang malabo tayo ngayon kasi look at the sky and then nagkapalpak-palpak tayo. What is up? Kamusta lahat dyan mga tolls? At ako na naman po muli nagbabalik. It's your Ilocano boy, aka JPV Vlogs, back at it again for another motovlogging adventure. And let's go. Uy! Pakalupit naman ng helmet mo, sir. NANI? Nakakabis naman mag-rides. Yes, after mga 2 years. 2 years din hindi nakapag-rides. Yung last na rides ko, Pangasinan Loop. Yan, kasama ko pa noon si Darwin. Sayang, hindi siya nakasama. Nakulit yun, kaya hindi ka mabuboring sa daan. May hahabulin ka, meron kang kukutongan. So ayun, ito yung daan ng bypass papuntang Dagupan. Dito kami dadaan sa may likod. Ayan, kailangan sundin natin tong kasi baka mahuli tayo. At dahil tayo nakamotor, ipapakdarol sa atin to. Wala naman nadaan eh. Yan. Kasi layo pa nun, man. Yan, dito tayo dadaan papuntang Santa Barbara. Medyo nakakamiss din mangawit sa sa pagmumotor ng malayo at bumangking-bangking, pero di tayo babangking-bangking mga tolls kasi meron tayong kasama na na break in yung motor, kaya hindi natin ma-enjoy yung view na lang. At ayan, liliko na tayo papunta na Santa Barbara. So ayun, at nandito na tayo sa way papuntang Dagupan. At dito lang tayo mag-i-stick sa right. Uy, ano nangyayari sa inyo mga kuya? Naku. Huwag kayo magmamadali. Lahat naman tayo makakapunta sa pupuntaan natin eh. Uy, si Giyong! NANI? Omae wa... Ay! Kala ko si Giyong. Iba pala. Kilala niyo si Giyong, yung rapper ngayon. Naglabas siya ng 44 bars. Napakalupit ng 44 bars challenge niya mga tol. Pakinggan niyo yun. Di kayo magsisisi.
Yun, nagpagas tayo kanina ng full tank ng 187 pesos. At so far, ganyan pa lang yung nababawas sa atin, wala pa naman. Titignan natin kung hanggang saan yung makaabot nitong full tank na 187 pesos. Kung makakaabot pa tayo ng Bulinaw ng gamit lang is 187 pesos, or magagas tayo ulit. Ano sa tingin nyo, tol? Sa tingin ko, hindi eh. Mukhang malayo talaga yun eh. Tingnan natin. 60 lang naman yung takbo natin. Mag-helmet? For safety naman yan. Hindi naman kayo mamamatay pag di kayo nag-helmet eh. Psych! Mag-helmet kayo mga tol. Grabe naman yan. Mag-helmet kayo para sa safety nyo naman yan eh. Kayong matakot. Bibigatan kaya kasi hindi kayo nag-helmet. Ganun. Ganon. Helmet din. So ayun mga tolls, payo ko lang sa inyo pag nandito kayo sa Santa Barbara, Pangasinan, mag-ingat kayo dito sa may shoulder lane or sa right side na kalsada kasi may mga puno pa dito, hindi pa nila natatanggal. Katulad ng ganyan, merong poste, minsan meron ding mga butas-butas dito, kaya pag pupunta kayo dito mga tol, i-check nyo na lang ng maigi, lalo na pag gabi, no? Ang dami na didisgrasya dito mga tol. Kung hindi sa puno, nababangga, ganun. Ayan o, kagaya nyan, diba? Nasa right lane ako, nasa shoulder ako. What if gabi siya, tapos hindi mo makita yung daanan? Nag-overtake ka kasi nagmamadali ka at sumalpok ka yan, patay ka, diba? Kaya sabi ko sa inyo, pag magdadrive kayo dito sa Santa Barbara, Pangasinan, dahan-dahan lang sa pagmamaneho. Huwag kayong masyadong mag-uunahan, huwag kayong magmamadali kasi alam na sa pag-overtake kasi delikado siya. Gas natin, check. Lumiyok pa. Full tank pa rin. Ngayon sa Kalasyaw na tayo at ganyan pa rin ng ating gas. Sa halagang 187. Natin na lang kung saan natin mararating. Ayan, yung harap po mismo na itong Robinson Place, Kalasyaw, Pangasinan. Andyan po yung mga big bikes natin. Yan, check nyo na lang sa internet kung ano yung mga benta nila dyan. Pero may mga big bikes sila dyan, you know. Oo, kita nyo, meron tayong Kawasaki, Suzuki, napakaganda. Ay, naku po, one day, isang araw meron akong big bike. Ganun na lang kadali tayo mangarap. San ka pupunta? Fortuner na puti. Kami dito mga pagpipilian kung saan makakarami ka dito na gastos mga man, kasi meron mga parts dito na mga sasakyan. Pwede ka rin dito magpagawa. At pinakamaganda dito is pinakamasarap na puto sa buong Pangasinan. Lingayen, Pangasinan. So ayun guys, pag nandito kayo sa sa Lingayen, meron silang ginagawang mga kalsada. Kaya nagkaroon sila ng policy dito, siguro, ewan ko, ang daming one way. Kaya puro detour yung mga dinadaanan namin. Pero kung doon kami dumaan sa bypass kanina, mas madali yung aming way papuntang Bulinaw, kasi dire-diretso lang yun. Andito na tayo sa Labrador, Pangasinan. Yan. Oh shit, what happened? My goodness precious. Baka naman. Tara. So, from Binalonan to Labrador, Pangasinan, ang 180 pesos na gas natin, at ang nabawas na ay isang bara pa lamang. So yun, matipid. Sana makaabot talaga to. Sana makauwi pa ako with gasoline. So ayan guys, nakikita ko na yung bundok. Ayan mga kaibigan. At namimiss ko tong bundok na to. Yung pinakauna kong rides Diyan mismo sa Sual. Diyan ako first time na nag-banking. Mamaya mapapasayo-sayo tayo. Pero hanggang 60 lang tayo kasi si parang Giro break-in pa yung motor niya. Wow, sana all. Ayan. So you can see mga mga to. Ayan na ang bundok. At malapit na natin siyang mapuntahan. Yes sir, Labrador, bayan ng mga joke only mga taga Labrador.
At ako lang naman po ay nagbibiro. Sana kayo magalit sa akin. Baka yung iba dyan mag-bash na naman ha. Puro up ka yan ha. Hindi, joke lang naman yun. Mga kaibigan ko kayo eh. I'm friendly naman po. Hindi ko naman po kayo ibubash. Yan guys, isang tip ko rin para pag naglo-long rides kayo, buti meron ganito. Nakita ko to, may gamit palang ganito si COVID. Ito, ang motor ni Papsi. COVID yung pangalan. Kasi COVID nga, nung binili to, may COVID. Yan, ito. Di ko alam kung anong tawag dito eh. Pero may nabibiling ganito kung sa mga aftermarket store, Shopee, sa Lazada, pwede rin sa mga motor shop na meron. Naka-Musliman, ganun. Meron ka mabibiling ganito na mga siguro hindi naman siya abot ng 100, ganun eh. Napaka ano to na to mga tol. Napakalaking tulong kasi pag ganun, hindi ka mangangawit eh oh. Gaganon mo lang yung kamay mo oh. Bababa mo lang siya. Tapos lalarga ka na. Kung takad ka naman talaga mag-drive, para sa'yo to, diba? Gaya ko. So anong tingin ni ate? Kung gusto nyo ng relax talaga na drive, yung thumb nyo lang yung pan-drive nyo oh. Kagaya nyan oh, diba? Panis. Para ka lang nagdadrive ng ng electric bike. So ayun, isang tip na rin yun para sa mga naglo-long rides dyan. Ito si Liko muna bago lingon. Isa ka rin pang gang. Kasama sa gang, another gangsta. Yow! Washing! Ay nako, sana true. 60 lang yung takbo natin from Binalonan to Labrador. Ay isang bara pa rin ang nababawas. Ay nako, dito na tayo magbabanking kaso 60 km per hour lang ang kailangan natin. Dahil break-in nga ang motor ni paring Giro. O yan, papakita natin yung view ng Suwa. Alala nyo, dito kami nag-stop ni Tarpin, no? Nag-picture. Welcome to Suwa, Pangasinan! Putik, wala pa akong wala pa akong GoPro nun. Cellphone lang gamit namin, kaya hindi namin ma-capture yung ibang likuan scene, gano'n. Ibang road drive. Cellphone lang kasi wala tayong magagawa hanggang cellphone lang tayo nun eh. Ayun, ito na. Uy, delikado yung mga ganyan oh. Kwento ko lang dati, nung nandito kami sa Swal, yung pinuntahan namin yung bahay ng kaklase ko. Naalala ko lang mga tol. Di ba gumimik kami dun sa may town nila, and then nung pauwi na kami, tapos nang inuman, sumakay kami ng tricycle, alangan naman lalakarin namin to dun sa town hanggang dito. Etong tricycle, hindi kinayang umakyat. Dami namin, ang tataba pa ng kasama ko. Ang taba ko rin. Hindi kinaya yung tricycle, tinulak namin na kami pa yung naghatid dun sa tricycle ng potek. Ano ba naman kasi ang taas din nito. Tapos yung bahay ng kaklase ko, dyan lang. Somewhere lang dyan sa gilid-gilid. Oh, di ba? Sarap, taas. Mini Baguio. 1 hour later. Gravity. Para kaming kawawa. Meanwhile, Gusto lang ay. Ayun. Basang-basa kami tol. Putang ina. Doon sa may motor. First gang ka. Ay, up. Mati ko, right. Ilang pira agad. Tanggalin ko yung ulo mo.
just sit there letting no screaming. Pag sinindihan, ibigay mo na sa hangin. Come to me, take it chillin'. Jump on me, just keep swimming. You just sit there letting no screaming. Pag sinindihan, ibigay mo na sa hangin. That's it guys. To summarize this video, sa halagang 187 pesos from Binalonan to Bolinao, Pangasinan. Ang nakonsumo na gasolina ni COVID ay 4 na litro lamang. At may natitira pang 2 litro pagkarating namin sa Bolinao, Pangasinan. Masasabi ko na kaya rin makipagsabayan ni COVID o Kimco-like sa ibang mga 150cc brand na motor pagdating sa pagtipid ng gasolina. Kaya ano pang hinihintay ninyo mga tolls? Bisita na kayo sa Pangasinan, huwag nyo rin kakalimutan mag-like, comment, share, at subscribe sa channel ko. Sana nag-enjoy po kayo, hanggang sa susunod na upload mga kaibigan. Ride safe po sa ating lahat. Let's go!